Sama? Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong sa impyerno! Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong sa impyerno! Kana ba? Kana! Oh yeah. Inganiun di ay aduon na ako sila. Oh no! Oh, Be! Makoy, ano na? Ano na? Kapot! Dapat magpupot pa! Magpupot! Magpupot mo! Gano'n, magpupot! Ay, hindi naman. Kinsay ganahan mga artista dire? Ako. Ikaw? Ikaw? Alam mo? Ikaw, oy! Oy! Ikaw ganahan mga artista? Basta ko dire! Ito ako! Ay, basta ako! Ganahan mo mga artista! Di ba ito mo si Cafe Bernardo? Ikaw! Oy! Uy! Ganahan mga artista? Ha? Ganahan mga artista? Saan? Ganahan mga artista? Oh, alam mo, kasi may di ganahan mga yung artista. Sana kung makaya ninyo pag-practice ng acting para ma-artista mo sa ba? Sama ba? Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong sa impyerno! Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong sa impyerno! Kasi ba? Kana! Hindi na lang! Bantay mo! Sugdan na to! May araw ka rin. Ako kayo! Kasi nung kayo mo acting. Sige daw, ikaw daw. Sunod ako sa una! Sunod pa lang sa akong inactingan! Asa ka kita? A few minutes later. Kana, sakto na din yung pag-aplasara ka. Okay naman sila? Okay kayo. Dali ka. Okay ba? Kameraman! Okay na lang na kameraman! Sige, sugdan na lang. Adi kita magsulod. Ikaw na. Ay, natuloy ko. Hindi na maano dyan. Oh, hindi na. Oo na, dyan. Sige, sige ako na. Hayop ka! May araw ka din! Magbubulong ka sa impyerno! Basic. Ikaw na. Dali. Dili mo, magwapa pa ko. Magwapa pa ko. Dapat magwapa ko sa... Ano ba rin? Ang may pagkaili. Oh, para sa sino yung una. Huwag ano siya. Ako na lang yung una. Sige, ako na lang. Sige. Go. Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong ka sa impyerno! Ali! Uy! Uy! Ali! Yung sa mga siya, uy! Ay, dapat sila
Hayop ka! May araw lagi! Magbubulong ka sa impyerno! Balik! Hayop ka! May araw lagi! Magbubulong ka sa impyerno! Sakit mo kayo! Ako na tumutulong na! Ay, ikaw! Wait. Sagot na! Isang bilang! Sakto na tayo! Kapoy na! Ay, sige. Ikaw na sabi! Bilang! Wah, ano? Kasam terputar. Yung tinggal tugak. Tuo na ako nito. Ikaw ang sabi sa Uy! Sige na! Sige na! Kasi bagwa ka kami. Sige na! Sabi dito. Ay, balik ko. Ako sabi mo! Dahil! Huwag ka naminaw. Sabi na may chito ka. Hayop ka! May araw na rin! Magbubulong ka sa internet! Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong ka sa impyerno! Tumulong na, uy! Balik! Sinabi sutong yung badilin mo eh! Hayop ka! May araw ka rin! Magbubulong ka sa internet! Gago! Di mo manginom. Pabus-busan naman yun. No. Hayop ka!